So what's up sa inyo mga bigan? It's me JZ and we are back here with another Motovlogs. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago muna ang lahat mga bigan, nakita ko sa ating statistics na 4% lang sa inyo ang nakasubscribe. Alright? So mga bigan, hingi lang ako ng kaunting tulong sa inyo, no? Paki-hit na yung subscribe button para mas ma-hit natin yung goals natin na wala nang masiraan na rider dahil walang maintenance ang kanilang mga motor. Itong channel natin mga bigan ay para matuto tayo na mag-maintenance ng tama ng ating mga motor. Alright? So, para sa topic natin ngayon mga bigan, ito ay tungkol sa isang part ng motor kung saan kadalasan no hindi ito napapansin, maraming nagne-neglect nitong part na to, and then kapag tuluyan na nasira itong part na to is makakadamay siya ng mas mahal na part ng ating mga motor. So itong topic na to mga bigan ay gagawin lang nating maikli at direct to the point para mas pumasok agad sa ating mga ideas itong topic natin ngayon. Alright? So simulan na natin. So ang tinutukoy ko ngayon, walang iba kundi ang brake pads. Alright, so eto mga bigan, kakapalit ko lang nito nung isang araw, no? Kung mapapansin nyo, lalo na tong part na to, bakal na, no? Yan, bakal na yan, pudpud na. So ito mga bigan, kapag napabayaan nyo to, maaring sirain ito yung inyong mga disc. So ano yung disc? So ito yon. So kapag nasira nyo yan mga bigan, mahal po ang magpalit ng disc. Magkano? 1,000 po. Okay? So magkano ba yung brake pads? Ang brake pads ay nagkakahalaga ng about 100 to 600 pesos. So yung 100, ito yung mga aftermarket part, pero yung original na Yamaha is 600 plus. Malaking part yung ginagawa niya sa motor. Preno po siya, no? At kapag pumalya ito, maaaring aksidente ang inyong mapuntahan. Kaya maganda na gastusan natin itong part na to, itong brake pads, para sure tayo na hindi tayo maaaksidente, no? So ano ba yung mga brand na maaari kong isuggest sa inyo sa usaping brake pads? Dalawa lang, no mga bigan. Itong dalawang to yung natry ko. Ito po mga bigan is RS8 brake pads. So hindi siya nalalayo sa original na brake pads na 600 plus pesos. Maayos din siya ng mga bigan, makapit at matibay. So, malayo ang mararating at matagal masisira. Ganon din sa original na Yamaha brake pads na katulad nung brake pads natin na kasama nung binili natin yung motor. So yan mga bigan, isang munting paalala lang yon para mas maalagaan pa natin ang ating mga motor. Number 1, dapat natin isipin ang ating safety. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Syempre, kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, o kung gusto mong mag-bash, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Whoop!